May mga naitalang bagong kaso ng pertussis o whooping cough sa ilang lugar sa Metro Manila at Central Luzon. Sa Taguig, 8 na ang tinamaan ng sakit. Ayon sa Taguig LGU, lahat ng mga pasyente roon ay nagamot na at nakarecover na. Nagbukas na rin sila ng hotline para magbigay agad ng tulong ang mga may sintomas nang nag-oobserbahan ng Pasig LGU ang pagdami ng kaso ng whooping cough sa kanilang lungsod. 25 ang naitalang kaso roon hanggang nitong March 22. Sa Bulacan, 2 kaso ng whooping cough ang naitala. Sa San Jose del Monte, ang isa habang taga May Kawayan naman ang isa pa. Pinatutukoy na sa kanilang Provincial Health Office ang mga active case, kabilang ang mga sanggol na hindi kompleto sa bakuna. Paalala po sa mga may sintomas ng pertussis, maghugas ng kamay, magsuot ng face mask, takpan ang bibig kapag babahing o uubo at mag-isolate para hindi makahawa. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.